Simulan po natin ang talakayan sa banggaan ng isang DDS at isang DD shit. Duterte diehard supporter at Duterte diehard supporter. Nako, parehas yata ano. Pero dalawang uri kasi ng DDS ang tinitingnan ko sa kasalukuyan. Isang DDS na may katwiran at isang DDS na bulag o bingi o hindi ko alam kung ano talaga ang paninindigan o baka personal na interest o kaya pro-China. Katulad po nitong si Sas Rogando Sasot. Ang tawag natin sa kanila ay DD shit. Pero itong isang DDS, si Jam Magno, irespeto natin sapagkat may katwiran naman ang kanyang mga argumento. Ipakilala ko muna sa inyo ang bisita po natin. Hindi, nagjojok lang ako. Ang ating tatalakayin. Una, itong si Sas Rogando Sasot. Kilalang kilala nyo na po siya. Mouthpiece po ito ng China. Scholar po ito ngayon ng kanyang bilang PhD o anong tawag ba doon sa kanyang pag-aaral sa kanyang PhD dyan po sa Beijing, China. Siya po ay kasalukuyang pinag-aaral po ng Chinese government. Samantala, ito naman pong si John Magno, hindi ko naman po siya kilala. Pero I remember her, I saw her once in person. Pero hindi po kami nagkausap, di ko kasi siya kilala. At nahihiya naman akong lumapit during the time of Salamat PRRD. In fact, nagpasalamat pa rin naman ako kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pinuntahan namin yun ng wife ko. Winitness namin ang mga nagpunta doon that time at nakita ko doon itong si Jam Magno. Nakita ko doon sila Ninyo Barsaga, si Takeru, si BNK TV at iba pang mga vloggers. Ngayon, ano ang kahalagahan bakit natin ipakilala, bakit natin dapat makilala ang dalawang personalidad na ito? Kasi si Jam Magno, talagang kilala po ito bilang Duterte diehard supporter. Pero makatwiran po ang kanyang mga argumento kumpara sa mga chismis na ipinapakalat po nitong si Sas Rogando Sasot. Kaya nga po ang titulo natin, kanino po kayo maniniwala? Sa isang merong personal knowledge o sa isang hearsay lamang? Kasi nandun siya sa ibang bansa, nasa China siya. Anong malalaman niya dito po sa mga photograph na ito? Ito po, senior ni Politic PH, dinownload na lamang natin sa kanyang from his or her page ang photograph na ito. Nakalagay po dito, Sas Rogando Sasot, ang bobo talaga ng mga natitirang vloggers ni BBM. Ang ibig sabihin niyan, there is no difference between pink and red. Kayo, nagsasabuatan. Tapos nakashared po yung photo nitong si Congressman Teddy Casino, dating congressman, ang incumbent congresswoman na si Arlene Brosas ba to? O saka ito pong si Pangulong Bongbong Marcos at saka si dating secretary at senador Marrojas. Pero ang focus po ng ating topic sa oras po na ito ay ito pong photograph ni na Teddy Casino at Brosas with Speaker Martin Romualdez. Ito po yan, oh. Katulad po ng pagpapakalat ng mga DD sheets na iba. O ayan, September 26, dated time 11:41 PM from Joy De La Torre. Maraming salamat, Ate Ludy Pamilar, dyan po sa super sticker po ninyo. Ayan na, meron ng mga istorya nagsilabasan. House Speaker Martin Romualdez, ano ang maging statements niyo po nito? Very sharp ang analysis ni Ka Eric tungkol sa gestures ni House Speakers meeting these people in Congress. House Speaker, we will watch kung ano ang kalalabasan sa budget ni BPISD at sa DepEd. If I again, who are you talking with and what are you talking with on this meeting? Ito pa, si Baldomero Cabardo, dated October 5, 5:18 in the morning. House Speaker Romualdez, yung tinatawag na courtesy call nila sa Makabayan Block at hindi naman totoong Makabayan, kung sa tingin mo makatulong sa inyong political journey ang sagot ay hindi yun ang makasira sa inyo dahil mga lobo yan, nagkatawang karnero lamang. Ito pa, from Joey Lagapa,
dated September 27, 1:39 in the afternoon, Makabayan Block courtesy call to Speaker Martin. Umaalingasaw na ang amoy. BSKE 2023 pa oy, dili pa nasyonal, sabay tawa. At ito pa, from Samuel Salva, posted October 5, 4:44 in the afternoon, ang speaker ay may mali, hinahayaan niya ang makaliwang grupo at Makabayan Block puro kontra sa pamahalaan. Sinir po nitong si Samuel Salva ang photograph mula po sa laban kasama ang bayan. Taong bayan, duda sa nangyaring courtesy visit ng Kamatayan Block kay House Speaker Martin Romualdez. Okay? Yan po ang ilan sa mga DD sheets na no other than the DDS, ide-debunk po sila. Hindi natin kailangan mag-debunk dito. DDS na mismo ang magde-debunk sa mga DD sheets. Ngayon, panoorin muna natin siyempre ang pahayag ni Speaker Martin Romualdez regarding po dyan sa issue na yan. Okay? Nasaan na ba yun? Nawala. Hindi ko makita dito tayo. Ayan. Ito po yung... Nasaan na? Dito tayo. Oy, hindi ko na makita. But anyway, sandali lamang mga tola. I-cover lamang muna natin kasi hindi po pwedeng makita ninyo ang ating source. Yan. Okay? O, dito tayo. Panoorin po ninyo. All of the powers come together. Kasi may pinost si former Congressman Teddy Casino sa Twitter. Wait, yeah, di pa yung courtesy visit, pero no? No, nothing. Walang nating... Oh, open. Very open. Nasa social call lang sila. Yan o, nasa social call lamang sila. Yan po ang official na pahayag nitong si Speaker Martin Romualdez na sinisira ngayon ng mga DD sheets. Hindi ko alam bakit, pero nanggaling na rin sa kanilang pinopoon na si Rodrigo Duterte na naglalayong daw tumakbo itong si Speaker Martin Romualdez sa pagka-presidente. Perhaps baka natatakot sila kung mangyari yon na magiging kalaban ito ni Sara Duterte. Baka talunin si Sara Duterte, pero malayo pang eleksyon, 2028, ang aga-aga niyang mamulitika, nagtatrabaho lamang itong si Speaker Martin Romualdez sa kasalukuyan, pinupulitika ninyo. This working pa nga, old time say kasi dati ko, isa sila. The social halls open, everybody is there open. Sir, assurance na lang sir. Assurance natin sa ating mga kabayan. Walang ganun. Yan po ang pahayag ha, nothing to worry about. Pero ano ba ang katotohanan sa likod po ng meeting na yan ni Speaker Martin Romualdez and di Makabayan Block? Siyempre, dapat maniwala tayo sa witness. Eyewitness. Ang isang eyewitness, merong personal knowledge. Pagka meron kang personal knowledge, ibig sabihin, you are telling that story based on what you have observed using your five senses. Your eyes, your smell, your taste, what you heard, and what you saw. O, yun po ano? Kaya panoorin natin ngayon ito pong pahayag nitong si John Jam Magno, isang DDS na sa aking pananaw respetado dapat. Ano, kasi itong si Sas Rugando Sasso, isang DDS ito na walang kares, na hindi dapat binibigyan ng respeto. Oh, pero paunahan ko na kayo. Nakakainis naman kasi itong mga tao na ito. Hindi, joke lang. Si Politic PH kasi, ito sa si Jam Magno, mga Inglesero. Kaya science and facts, mag-Tagalog ka na. Joke, nagbibiro lang po ako. Alam nyo, bakit po tayo sinisikap natin na magsalita ng Taglish? Kasi merong mga magagaling sa Ingles, merong mga magagaling sa Tagalog. Kaya itaglish po natin yung talakayan natin. Pero most of our viewers preferred talaga po nila ang wikang Tagalog. Ngayon, baka mag-i-Ingles itong si Jam Magno, Inglesera din kasi ito, eh pagpasensyahan nyo na po. Bago ako matulog, ito ang aking panghuling chika sa araw na ito. This is about why I spoke up about House Speaker Martin Romualdez. I couldn't care less for defending him because he does not need defending. Because as far as I am concerned, he is guilty of nothing. Ginagawa ko tong As far as that DDS named Jam Magno is concerned, ang ating Speaker Martin Romualdez,
hindi guilty sa anuman. Ano? Tama ba? Tama ba yung pagkakatagalog ko? Tuloy natin. Or ginawa ko yung content na yun. Kasi hindi lang po ako yung napuno. At pilit na nananahimik. May mga kakilala po kasi ako ever since election time that at first, akala ko talaga mga tao sila ni Ma'am Sarah. Akala ko talaga they were a part of HNP. Uy, sino kaya tinutukoy dito ni Jam Magno, no? Na inaakala niya mga tao talaga nitong si Sara Duterte, ang ating vice presidente. O, tingnan nyo naman kung paano siya magbigay ng kortesiya at respeto sa vice presidente na spoiled brat na si Sara Duterte. O, baka magalit na naman sa akin ng mga DD sheets. Sinasabi ko lamang na spoiled brat itong si Vice President Sara Duterte kasi no other than her father, sinabihan si Pangulong Bongbong Marcos na spoiled brat si PBBM. E, alam nyo naman, pagka inaapi ang ating Pangulo, nasasaktan ako at ako'y gustong makipaglaban para sa ating Pangulo. Kaya spoiled brat din itong si Vice President Sara Duterte. Tuloy po natin ang pakikinig dito po kay Jam Magno. Noong time na yun, magulat-gulat ako nung nagkapanaluna na lahat, nung nakikita-kita ulit kami, tao pala sila ni House Speaker Martin Romualdez. Tao sila ni House Speaker Martin Romualdez that to this day, mga Bisaya to ha. Oh, Davao. Maganda naman pala yung sinasabi niya. Akala niya, kasi tumutulong kay Vice President Sara Duterte, tao ni Vice President Sara Duterte. Pero hindi pala, tao pala yon ni Speaker Martin Romualdez. In short, tumulong si Speaker Martin Romualdez kay Vice President Sara Duterte. Tuloy tayo. O group ang tawag sa kanila within the office of the speaker. At sila po ang nagpatakbo na hindi lamang isa kundi apat na mga events ng Bagong Pilipinas Servicio Fair na event po ng Office of the President, Office of the Speaker, Office of the House of Representatives or House of Representatives and the Presidential Communications Office. Kaya nga ako napasama sa events na yun kasi kakilala ko sila. I made these posts not to defend the speaker but to share to you. Mga DD shits ha? Baka magalit kayo kay Jam Magno. Sinasabi lamang ni Jam Magno kung ano yung tama at dapat. O, ginawa niya daw po yung post na yan, yung video na yan, hindi para idepensa si Speaker Martin Romualdez. E para kaya saan, Miss Magno? Tuloy natin. That it's so hard for you to believe in chismis kung wala naman po kasi yung mga taong nang chichismis kay Speaker sa mga events na yon. Yun naman pala, gusto lamang ipakita nitong si Miss Jam Magno na huwag kayo basta-basta maniwala sa chismis kasi wala naman doon yung tao, particular si Sasrugando Sasot. Ito, wala naman doon si Sasrugando Sasot pero nagpapakalat ng chismis, pati itong mga DD sheets na ito. Yan, eh sino ang dapat nating paniwalaan? Siyempre, yung merong personal knowledge. Kasi sa rules on evidence, sa criminological perspective, katanggap-tanggap ang personal knowledge. Pero ang hearsay, pwedeng tanggapin, ngunit under exceptional circumstances. Eh, hindi ako magtuturo dito ng criminology class, kaya tuloy tayo dito kay Jam Magno. Noong election kami po ang magkakasama sa Tagum, sa Digos, pati na rin sa Sultan Kudarat, na andun ako mismo. Diba? Paano nyo sasabihin na pag-aaway-awayin nyo si House Speaker Martin Romualdez at si Ma'am Sarah for what? Kung mismo mga tao ni House Speaker ngayon, tao to ni Ma'am Sarah na die hard sa kanya. At galing sa HNP mismo sa Secretariat pa noong 2018. I don't do this for the principals. I do this for the people who work day in, day out, sacrificing mula sa driver, papunta sa staff, papunta sa mga namumuo ng mga rally, hanggang ngayon sa mga events na nasasalihan ko at nakikita ko ang trabaho nila. I make these posts
Kasi yung pinag-aaway-away nyo na si Ma'am Sara at si House Speaker Martin Romualdez ang naiipit po yung mga taong nasa gitna. Ay wow, mali naman ako ng videong ipinakita. Hindi pala siya ang tinutukoy dito. O anyway, i-correct natin yung video presentations mula kay PoliticPH ha. Kasi ang punto dito pala ni John Magno sa part 2 na ito ay hindi dapat pinag-aaway si Vice President Sara Duterte at saka si Speaker Martin Romualdez. Malayo doon sa topic natin. Nagkamali po ako ng ipinakita. Kaya balik po tayo sa main page nitong si PoliticPH. O, tingin ko saan ko ba banda na kita iyon? Ha? Hanapin ko lamang mga tol. Kung ito ba yon, ito yata. O, tingnan natin kung ito. Nag-post lang po ako ng katotohanan. Hindi ko po siya dinedefend. Always defend? Talaga po ba? Saan po sa mga videos ko na dinedefend ko ang kahit sino man? Lalo na talaga government ha? Kasi ang paglalahad ko ng facts, hindi ho ba yan responsibilidad ko bilang tao na binigyan nyo ng platform? Oh, I don't know. Hindi pa rin dito yun eh. Nasa Facebook ko lang kasi nakita sa cellphone kanina tapos naisipan ko nung mag-live. Kaya pasensya kayo, nade-delay po ang presentation natin. Balik tayo sa video. If you follow me or not, balik tayo dito. Baka ito ngayon. I-advance ko lang mga tol, siguraduhin lang natin itong pinapanood natin. Na narrative para sa mga Pilipino na ginagawa niyo. Isipin ito ha. Si House Speaker Martin Romualdez po, hindi po ito first time na dapat House Speaker. But he is only one person. Yun po, Romualdez ka naman eh. No. No. Sa totoo lang ako. Kasi alam nyo, ayoko talaga na nakakasama ko at yung mga tao na totoong aside sa Bisaya, like me. Ang nak ng teteng, hindi ko makita mga tol. Sandali lang ha. Nagkamali ako, dapat pala senior ko muna sa messenger ko para hindi ko ano yung link. Hanapin ko lang yung video. Kasi kailangan manggaling kay Jam Magno na nandoon siya. O, as if I recall what she had said, kung ano yung sinabi niya sa video na yon, nandun daw po siya sa House of Representatives along with the congressmen and women doon po sa session hall with Speaker Martin Romualdez and the so-called Makabayan Bloc. Ano, at alam niya kung ano po yung pinag-usapan. Pero hanapin natin kasi pag sa akin ang galing, baka sabihin na naman ng mga DDs, it's fake news ka na naman. Dapat manggaling sa isang DDS. Hanapin lang natin, pasensya na kayo. Uy, di man mga Bisaya, hindi pa rin siya umaalis bilang Vice President of I do this for the people. Gano'ng kamahal ng Tacloban? Isipin ito ha. Si House Speaker Martin Romualdez po, hindi po ito first time na dapat House Speaker. Puntahan ko na mismo yung main yung timeline. Saan ko ba dito nakita yon? By the way, itatopic natin mamaya si Attorney Vic Rodriguez. Singit ko lang ito mga tol. Sinuportahan ko ito si Attorney Vic Rodriguez to the extent na ang daming nagalit sa aking loyalista that time. Kasi ang paniniwala ko, pinagkakatiwalaan pa siya ni Pangulong Bongbong Marcos kasi tahimik lamang si PBBM. Eh alam nyo naman ako, lahat ng pinagkakatiwalaan ni PBBM, sinusuportahan ko. Except kay Vice President Sara Duterte. Inalis ko na ang suporta ko dyan. Tatalakayin natin mamaya si Attorney Vic Rodriguez. Going back dito. Saan ko ba nakita ang video na yon, PoliticPH? Hanapin natin. Ha? Dito tayo. Ito ba yon? Okay. Hanapin nga natin. Ah, ito. Ito pala. Tama. O, ito ha. Ipakinig po natin muli sa inyo. Sir Martin Romualdez. I couldn't care less for defending him because he does not need defending. Because as far as I am concerned, he is guilty of nothing. Yeah. Ito pala ginagawa ito. Ginagawa ko tong content or ginawa ko yung content na yun. Kasi hindi... Ang babal naman kasi pumikap ni Top 1. Babasahin mo na lang yung caption ni PoliticPH. Hindi mo pa binasa. Ito na pala nakalagay dito. Sabi ni PoliticPH, confront our illustrious paid parrot propagandist
with a request for a morsel of evidence regarding their tantalizing tales about Tambalos loss or what they claim as the speakers sa buwatan with the Makabayan Black. And voila, they exclaimed, did those words come from my lips? Ay, nako. Ay, Politic PH, kung sino ka man ha, at kung mapanood man ako, pwede ba magtagalog ka? Hindi, joke lang ha, tuloy tayo rito. Hindi lang po ako yung napunod at pilit na nananahimik. May mga kakilala po kasi ako ever since election time that at first, akala ko talaga mga tao sila ni Ma'am Sarah. Akala ko talaga they were a part of HNP noong time na yun. Magulat-gulat ako nung nagkapanaluna na lahat. Nung nakikita-kita ulit kami, tao pala sila ni House Speaker Martin Romualdez. Tao sila ni House Speaker Martin Romualdez that to this day, mga Bisaya to ha, Davao Group ang tawag sa kanila within the office of the speaker. At sila po ang nagpatakbo na hindi lamang isa kundi apat na mga events ng Bagong Pilipinas Servicio Fair na event po ng Office of the President, Office of the Speaker. Now, it makes sense kung bakit pala sinabi ito dati ni Vice President Sara Duterte. Share ko po sa inyo ha. Ano po yung sinabi ni Duterte? Yung pagpapasalamat niya kay Speaker Martin Romualdez nung hindi pa nagkakaroon ng ganitong gulo. Pero nakalimot yata ang mga supporter nitong si Vice President Sara Duterte and even si Sara Duterte. Publicly thank Congressman Martin Romualdez for taking me in Lacas CMD and accepting the challenge to be my campaign, one of the, my two campaign managers during the last election. It was not without irritations and challenges, but you did very well. You did very well. Pero ngayon, tinitira na nila si Speaker Martin Romualdez. Ang bilis talaga makalimot ng tao, ano? Dahil lamang sa politika. Bakit ba kayo natatakot kay Speaker Martin Romualdez? Eh sinasabi ng mga DD sheets, malakas itong si Vice President Sara Duterte. Kung malakas si Vice President Sara Duterte, no need na matakot kayo kay Speaker Martin Romualdez. Eh, kung tumakbo man niya ng pagkapresidente, kung malakas si Vice President Sara Duterte, edi tatalunin niya si Speaker Martin Romualdez. As simple as that. Tuloy tayo rito sa panonood kay Jam Magno. Office of the House of Representatives or House of Representatives and the Presidential Communications Office. Kaya nga ako napasama sa events na yun kasi kakilala ko sila. I make these posts not to defend the speaker, but to share to you that it's so hard for you to believe in chismis kung wala naman po kasi yung mga taong nang chichismis kay speaker sa mga events na yon. Nung election kami po ang mag- Hello? Nadidinig nyo ito mga DD sheets? Ha? Ang hirap kasi paniwalaan ang mga tao na nagkikismis, nagsasalita, eh wala naman pala doon. Dapat ganun ang paniniwala ninyo. Mahirap paniwalaan ang mga taong kismosa at kismosa. At kismoso, kismosa. Kaya nga ayokong lalabas ng bahay namin. Ewan ko kung may kismoso, kismosa dito sa mga kapitbahay namin, bihira ako lumabas po ng bahay. Kasi pag nakakakita ako ng mga kismoso, kismosa, para akong na-allergy. Kaya pag nakikita ko to si Sasrugando Saso, para ako na-allergy, rhinitis ko yung sa ilong. Huwag maniniwala sa mga chismosa. Ha? Maniwala tayo doon sa talagang nakakaalam dahil may personal knowledge siya doon sa issue. Tuloy natin. Kasama sa Tagum, sa Digos, pati na rin sa Sultan Kudarat, na andun ako mismo. Di ba? Paano nyo sasabihin na pag-away-awayin nyo si House Speaker Martin Romualdez at si Ma'am Sara for what? Kung mismong mga tao ni House Speaker ngayon, tao to ni Ma'am Sara na die-hard sa kanya at galing sa HNP mismo sa Secretariat pa noong 2018. I don't do this for the principals.
I do this for the people who work day in, day out, sacrificing mula sa driver, papunta sa staff, papunta sa mga namumuo ng mga rally, hanggang ngayon sa mga events na nasasalihan ko at nakikita ko ang trabaho nila. I make these posts kasi yung tularan nyo tong DDS na to, mga DDSheets, ha? Ha? Tularan nyo tong DDS na ito. Kasi ginagawa niya ang post na ito, ang vlog na yan, para doon sa mga taong nagsasakripisyo para po sa ikagaganda ng Pilipinas in general. Yun yun eh. Yung mga driver sa House of Representatives, mga staff, ng mga kongresista, lahat sila nandoon para po sa ikagaganda ng Pilipinas. Makinig kayo, mga DDS. I'm sorry, mga DDSheets dito sa DDS. Ha? Pinag-aaway-away niyo na si Ma'am Sara at si House Speaker Martin Romualdez ang naiipit po yung mga taong nasa gitna. Yung mga nasasaktan na hindi makapagsalita kasi bakit kayo maniniwala kayo sa kanila? E tao sila ni House Speaker Martin Romualdez pero ang puso at dugo nila, aside sa Bisaya like me, ang loyalty din namin ay ang pagsuporta kay Ma'am Sara na lakas CMB. Oh, nadidinig niyo ha, hindi sa akin ang galing yan, ha? Kay John Magno, diehard supporter ito ng Duterte. O kaya kung ano man yung mga sasabihin niya later, eh dapat paniwalaan ninyo. Huwag sa isang DDSheets. Time na yun. Kahit man umalis na siya sa partido, hindi pa rin siya umaalis bilang Vice President of the Philippines na tinulungan naming lahat na maipapanalo at mahihatid sa Malacanang. Sure kayo dyan, mga me? Naalala nyo yung video ko nung umiiyak ako, di ba? Bago mag-election, sinabi ko, ihahatid natin ng unity. That's what I am honoring. The people na nakakasama ko at yung mga tao na totoong may alam sa nangyayari sa loob. Ang sinasabi nyo, sinisiraan ni House Speaker Martin Romualdez si Ma'am Sara. Hindi mo ba pwede na third party ito at hindi galing mismo sa opisina ni House Speaker Martin Romualdez? Because don't you think that if this was true, lumabas na to ang mga pangalan at personalidad? Me kung chismis lang ang pag-uusapan, huy! Pinaka-grabe at pinaka-legit ang galing sa staff mismo! Diba? Diba? Kaya yan ang sinasabi ko. Huwag kayong magalit at sinasabi nyo, wubur, one piece ka naman eh. No. No. Sa totoo lang ah. Miss Jam Magno, pwede ka naman maging Romualdez eh. Mag-aaway-aaway ang DDS at DDSheets nito. Bala kayo dyan. Basta ako, maniniwala ako doon sa merong personal knowledge. Regardless kung DDS ba siya. Pero yung mga DDSheets, hindi ko yung paniniwalaan. Kasi alam nyo, ayoko talaga sa chismis. Yung paninira kay Speaker, Diyos ko Lord, 2019 ko pang nababasa mi. Alam nyo ba yun? 2020 pa lang, kakasalita ko pa lang kay PRRD, may mga nababasa na akong paninira about kay House Speaker Martin Romualdez na 4 years kong dinigest ang paninira. Wow ha! Kayong mga DDSheets ha, noon pa lang pala sinisiraan nyo na si Speaker Martin Romualdez. Ha? Kakaiba kayo ha! O hindi sa amin ang galing yan ha, sa isang DDS na nagnangalang Jam Magno. Sa totoo lang. Pero ako kasi yung tao, biktima din kasi ako ng paninira. So ang ginawa ko, binasa ko lahat ang paninira nila kay Speaker Martin. Hinanap ko sa totoong buhay kung totoo ba talaga ang nakita ko, ang nag-welcome sa akin. Davao Group, mga Bisaya, o hindi man mga Bisaya, mga Tagalog, pero my God, ang loyal kay Duterte ni. Tapos sasabihin nyo, di ba tatraido rin si Ma'am Sara? Okay yun na. Okay na logic yun. Di ba? Sasabihin nyo, gawa-gawa, sinisiraan si Ma'am Sara, pero mismong mga tao na nasa mga opisina ng mga Romualdez, I would know, I met them. And I would know because I speak on their behalf. Because I feel so bad na pilit silang lahat mananahimik. Kaya nga ako napupuno kasi di ba ito yung ginawa niyo sa akin sa time ni PRRD. Napuno ako for 5 years. Ito nga lang medyo 4. Ito lang medyo napuno na ako kasi hindi kasi tugma eh.
hindi tugma ang gusto niyo na narrative para sa mga Pilipino na ginagawa niyong masama si House Speaker Martin Romualdez, because ang mga tao na nasa likod ng totoong ginagawa ni House Speaker Martin Romualdez, mga Bisaya, kung hindi man mga Bisaya, die hard Dutertards. Alam niyo ba 'yon? Hmm? 'Di ba? Eh baka hindi alam ng mga DD shits. Oy, mga DD shits ha, huwag niyo nga awayin si Jam Magno ha, nagsasabi lang ito ng totoo. Biruin niyo ang working force pala nitong si Speaker Martin Romualdez, mga supporter din ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. O, di ba? Kaya huwag niyong isipin na sinisiraan ni Speaker Martin Romualdez si Vice President Sara Duterte. Ang hirap kasi sa inyo, tama ba yung terminong paranoid? Para kayong mga paranoid eh. Ha? Nag-iisip-isip kayo ng mga bagay-bagay na wala naman sa katotohanan. Tuloy tayo rito, mga tol. Huwag niyo nga awayin si Jam Magno, ha? Saan ba si Speaker Romualdez galing? Tacloban. Hindi niyo ba alam kung gaano kamahal ng Tacloban, CPRRD? Bakit ba, di ba? Bakit ba nabuo, di ba? Itong buong opisina na to, mula nung eleksyon hanggang ngayon, dahil sa pagtutulungan ng lahat ng tao na maibuo at maitaguyod ang unity. Kaya kayong mga nang chichismis at pinag-aaway nyo si Speaker Martin at si Ma'am Sara ay magtutuos tayo. Hindi dito yun, hindi ito yung napanood kong video eh. Basahin ko na nga itong caption ni PoliticPH. Here's part 2. Part 2 pala to. Hanapin natin yung part 3. Ito ba yun? Tingnan natin. Nag-post lang po ako ng katotohanan. Sandali ah. Tingnan natin. Hanapin natin. Ano ba? Saan ko ba nakita yun, PoliticPH? Nag-appear kasi sa timeline ko, kaya naisip kong i-content eh. Sandali ah, mga tol ah. Hanapin lamang natin. Hindi yon eh. Hindi kasi yun yung gusto kong ipatinig sa inyo eh. Ito ba yon? Okay. Tingnan natin to. Part 3. Baka ito na. Tingnan natin. Mga videos ko na dinedefend ko ang kahit sino man. Lalo na talaga government ha. Kasi ang paglalahad ko ng facts, hindi ho ba yan responsibilidad ko bilang tao na binigyan nyo ng platform? Oh, I don't know if you follow me or not. I don't know if you respect me or not. But I will explain to you that it's not a job to share facts about what the government is doing because it's my responsibility because I voted for the unity. Yun naman pala eh. Oh, Didi Sits, sabi ninyo, binoto nyo si dating si Pangulong Bongbong Marcos. Tapos ngayon, nagsisisi kayo kaya nabutol kayo. Eh bakit si Jam Magno hindi nagsisisi? Kasi makatwiran siya. Hindi katulad nyo mga Didi Sits. Tuloy natin. I fought for them. I received insult upon insult for them. So when things like the issue na may away daw si House Speaker Martin Romualdez at si Ma'am Sara, of course, I sprung to action because I'm a supporter of Ma'am Inday, most especially PRRD. Of course, I would feel protective. Diba? Pero ako kasi, I had access, diba, to the people na pinaparatangan kasi nakasama ko sila nung eleksyon. I was there. Up until now, forward natin. Wala silang masagot. Kasi, pasensya na kayo ha. Talagang nalilito ako kung aling video rito. May series-series pa kasi itong politic page. Tuloy natin, hanapin ko lang. Hindi nila alam na yung mga tao. Meron palang lag sa cellphone ko. Ito, dito ko siya napanood kanina. Bago ako matulog, ito ang aking pero ito yun eh. Sandali mga tol ha. Ay, nako! Kasi alam niyo naman ako, guys, nanliliig ako ng mga nananakit. Hindi ko makita kung nasaan. But anyway, panoorin nyo sa PoliticPH ang mga video na ito na series nitong si Magno. Ano?
i-try ko na lang i-recall sa inyo yung mga binanggit niya. She was there with Congressman, former Congressman Teddy Casino, Congresswoman Arlene Brosas, Raul Manuel, and Franz Castro of Macabayan Block. They did courtesy call dito kay Speaker Martin Romualdez. At according kay John Magno, hindi ito ordinaryong courtesy call lamang. Ito ay paghingi ng tulong hindi para sa Macabayan Block, kung hindi sa isang parte ng sektor ng ating lipunan na kahit siya nagulat bakit nagkaroon ng milagro na Macabayan Block pa ang hihingi ng tulong. Sabi nga ni John Magno, hindi niya matanggap na nandoon ito pong grupo ng Macabayan Block kasi talagang ayaw na ayaw niya doon yan. Pero nagulat siya, isang Macabayan Block at opisyal ang pagbisita kay Speaker Martin Romualdez at merong hinihinging tulong para sa mga kababayan po nating Pilipino. But anyway, ayoko talagang manggaling sa akin eh. Kaya kung magtagal man tayo sa live stream ngayon, ipagpatawad ninyo, hanapin natin dito po sa mga video na ito ni Politic PH. Hindi ako mapakali, kailangan manggaling talaga kay John Magno, hindi sa akin. Baka magkamali kasi ako ng narration eh. Lalabas na kismis ang mangyayari. I-forward na lang muna natin sa mga video na ito kung saan dito hanapin natin, ano? Hanapin natin. Tingnan niya natin dito. Okay. Kasi dito nakalagay naman sa Politic PH, confront our illustrious paid parrot propagandist with a request for a morsel of evidence regarding their tantalizing tales about Tambalos loss. Okay? Or what they claim as the speaker sa buwatan with the Macabayan Block and Viola. Baka dito sa bandang huli. Sabi niyo na, di ba, naninira kay Ma'am Sara na si speaker ang may gawa. Yun po ang pag-release ng budget ng... Kasi lang, what it is. Naging house speaker siya na ngayon. Pagtutuos tayo. Nagawa ni House Speaker Martin Romualdez, PRRD, yeah, na puno ako for 5 years. Ito nga lang. Dito may... tayo. Hanapin natin dito sa baba. Kapag talaga na... Kasi hindi ko naman kilala si House Speaker Martin Romualdez. Ali nila sa Batangas. Ah, ito na. Ganun po ang pagtulong ni House Speaker Martin Romualdez kay PBBM at kay Ma'am Sar. Hindi naman kayo mga lumpia, di ba? Hindi pa rin eh. Tingnan but yun nga. Kayo yan, magkaiba tayo. But that's beside the point. Di ba sinasabi niyo na ang pag-question ng confidential funds ay gawa-gawa ng mga tao para sirain si Ma'am Sara? Hindi ko lang kasi gusto is that, number one, you paint out Andrew Marcos who, na tinawag siya supposed, you know, bullshitting, I don't like the pop. It's lost every attack nung narinig ko. Batangas with Congressman Eric Buhian. Ito na, ito na. And with his beautiful... Ay, nakita ko rin. Nasa ang gulo eh. Nasa part 1. Whatever, ito na yan. Pwede naman palang humingi ng maayos na hindi. Let me take you back to a few months ago, nung nasarado yung second na pinakamalaking asukarera sa Pilipinas na nasa Batangas. Yan ah, asukarera. Ano ba yung asukarera? Hindi ko alam yun. Paki-comment nyo nga ano yung asukarera. Pero supposedly, meron daw pong... accordingly, meron pong 12,000 more or less na trabahante ang nawalan po ng trabaho at converted for a 12,000 families. Oh, Sugar Mill, yun pala. Salamat, Sugar Mill. Joby, Haranilla, Chiba, Sugar Mill pala. Tuloy tayo. 12,000 katao po ang nawalan ng pamumuhay. That's 12,000 families, okay, in Batangas. So nagsarado ang asukarera, nawalan sila ng pagkabuhayan, and the farmers lost everything. And by some stroke of miracle, Franz Castro, instead of hitting the government, went to House Speaker Martin Romualdez. And yun! Oh, di ba? Kahit paano, naalala ko ng bahagya. Pero maganda kasi talaga sa kanya manggaling. Tuloy natin. Asked him for help. Tiyaw mo na, pwede palang ganun.
pwede naman palang humingi ng maayos na hindi bumibira. Trust me, muntik akong ma-heart attack nung narinig ko. So I wanted to also see if that was true. And totoo nga. So I was there in Balayan, Batangas when Franz Castro, Raul Manuel, and the rest of their ilk of the Makabayan Black sat with me. Because I was there, House Speaker Martin Romualdez to my left and the rest of the Balayan Batangas with Congressman Eric Buhian and with his beautiful wife was there in the table and with the people of the government representing the government kasi nagdala sila lahat ng tulong. Di, hindi ko manguya yung napakasarap na lechon skin ng Balayan Batangas. Pero disclaimer tayo kasi baka ma-mix natin yung statement nitong si Speaker Martin Romualdez. In short, iba itong situations na ipinapakita ngayon itong si Jam Magno. Kasi according kay Speaker Martin Romualdez, nasa session hall yung photograph na yon with Makabayan Black. Eh samantala dito sa sinasabi nitong si Jam Magno, nasa Batangas sila. Huwag natin bigyan ng kulay. Ang mahalaga, maganda ang intention particular ng ating Speaker Martin Romualdez dito para po ito sa mga kababayang Pilipino natin. Tuloy natin. Nung time na yon. Kasi hindi ko talaga masikmura tong dalawang to eh. Pero alam mo, for House Speaker Martin Romualdez, I chewed and I swallowed. Why? Because I realized that this was what unity was all about. Kaya hindi ko talaga maintindihan that just because they took a photo na nag-uusap-usap sila after the hearing, that you automatically think that, sige na, uy, sirain natin si Ma'am Sara. I-question niyo talaga yung confidential part. Oh, kasi ganito yun eh. Naratibo nila Sasrogando Sasot eh. Di ba? Pinalalabas nila Sasrogando Sasot na kaya nawalan ng confidential fund ito pong si Sara Duterte sa kanyang Office of the Vice President at Department of Education dahil daw nakipagsabwatan ang Makabayan Black kay Speaker Martin Romualdez. Yon ang pinakapunto ng sinasabi dito ngayon nitong si Jam Magno. Pag may ginagawa si House Speaker, mali siya. Pag wala siyang ginagawa, mali pa rin siya. Oo. First of all, House Speaker Martin Romualdez is the House Speaker, if not the only House Speaker in the history of the Philippines, I believe, that has passed under his supervision and leadership almost all of the priority legislations of a sitting president in less than 2 years. DDS na nagsasabi ha, mga tol ha, kung gaano kasipag si Speaker Martin Romualdez. Nakakahiya naman mga DDS sheets, bakit hindi nyo nakikita itong sinasabi ng isang DDS na nagngangalan Jam Magno? It's siguro hindi enough na pareho silang Ferdinand ha, and they happen to be cousins and they happen to be close. Pero guys naman, that's trabaho, isn't it? And then at the same time, you also would like to insert that it is the same person. Naghahangyata ako an. Can you see me pa ba mga tol? Sandali lamang ha. At naghangyata yung camera ko. Okay na? Yun. Sige, tuloy tayo. That maninira kay Ma'am Sara but the same person na tinulungan siya ng election. Have you been watching too much zarzuelas, telenovelas, and teleseries? Are you serious? Nanilinlang na kasi kayo ng mga tao niya. Hindi na maganda. Hindi na maganda. Don't you think I would be the first person to... Nanilinlang kayo ng mga tao. Hindi na maganda. Sino kaya pinapatukuyan nitong si Jam Magno? Pero kung ako kasi ang tatanungin, ang alam ko ng nilinlang ng tao, itong si Sasrogando Sasot. Ay nako, Sasrogando Sasot, nanlilinlang ka ng tao. Oh, hindi ka man tinutukoy o pinapangalanan ni Jam Magno, pero parang ikaw na yun. Reactive Ma'am Sara needs defending, well, she doesn't. She never did and she never will. Pag hindi ako nagsalita, because at the end of the day, she can answer very well all of the allegations being thrown at her because she's a Duterte. Political Teflon, anything you throw at her, it'll slide off. But what I don't like is just because nananahimik si House Speaker Martin Romualdez, and just because, you know, they're close, ngayon PBBM, that you automatically think he wants to be president, really? Okay, at least nailatag na natin.
coming from the horse mouth, ika nga, ano, na yung photograph, huwag nyo basta-basta husgahan si Speaker Martin Romualdez. Para sa mga kababayan nating Pilipino ang naging usapan. As simple as that. Ganun lang yon. Ang mahirap kasi sa inyo, mga DD sheets, mga ang dudumi ng utak ninyo. Ewan ko kung sino pinagmanahan ninyo. Eh yung iniidolo nyo ninyong dating Pangulo, harap-harapan nagbabanta. Hindi na siya, by the way, hindi na siya presidente. Ha? At yung kanyang pagbabanta doon sa kinaiinisan nating Makabayan Black, eh, krimen yun. Hmm? That is grave threat. Pwede na bang sampahan ng kaso si dating Pangulong Rodrigo Duterte? Eh, sinasuggest ng isang political analyst na si Professor Antonio Contreras na sana sampahan daw po ng kaso nito pong si Franz Castro, itong si Rodrigo Duterte, for publicly announcing na gusto niyang ipapatay itong si Franz Castro at mga Makabayan Black. Anyway, maraming salamat po sa inyo. Isa lang ang malinaw dito, mga tol. Walang masamang ginagawa si Speaker Martin Romualdez taliwas sa mga mapanirang tao katulad nitong si Sas Rogando Sasot na sinisiraan si Speaker Martin Romualdez. Huwag tayong maniniwala, lalong-lalo na sa mga China propagandist, sa mga tinatawag ni Political PH na paid parrot propagandist. Ano? Yan o. Paid parrot influencers or 3PPs. Paid parrot propagandist. O sila, yung mga hindi kapanipaniwalang tao.